Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pagningo ko Allah, ginang maano salam na batan kang din na imang bagiin sa dunia na sampay sa alam na more. Pun mampu amang rin maranosong na siya kang ikukurmat na kulinan di pililalilang sagit tabubayakan asi na moto. Na ayam malana susiran pa ang mga raga agus mga muda di makaplalambo sa satadman agu dapat. Pun mambuak ka nagisi apakabagir ka sa mga buni-bunian maranosong na sa lakaw ko watay wandang yung kalalaman sa yung aranan sa yung daranaw. So paano ko nila kayo manok di talaking dato gumanaraga arumarkatan taon. Saban niyo kung naitatangga sa suli alangwan mababaya mamakinig sa maana maranosong.
bini ipe